Yes, for today's mukbang, we have our Korean chicken. Korean chicken! Yum, sarap. And syempre, merong Korea, syempre, meron ding Philippines. So, etong palabok. Yan. So, kain tayo! Korean chicken. And meron tayong chicken palabok. So, dahil hindi ko pa na-try yung Korean chicken, i-try natin siya, guys. Sa mga hilig, sa K-drama dyan, kaway-kaway! Shoutout sa inyo! Yan, kain tayo na Korean chicken. Oh, wait lang. Wait lang. Ayan. So, try natin yung palabok kay Bella. Palabok. Ayan. Wow. Bihon. Ayan. Nasaan ang kutsara tinidor mo? So, ayan guys. Itong Korean chicken nila. Ayan. Ang kanilang Korean chicken. So, mahilig ng K-drama. Katulad ko, na mahilig din manood ng K-drama. Ha? Crunchy. Yeah, I mix my egg. So, crunchy siya. Ito guys. So, yung nakikita ito pala binanay. natin, yes. Yung nakikita pala natin, guys, doon sa kanilang K-drama. Lalo na yung Crash Landing on You, yung The Descendant of the Sun. Eto yun. Ayan, puro ito kasi mo. Try natin kung good combination ba siya dito. Diba? From Korea to Philippines. Kutsarain mo, anak. Vlog. Oh, ay. Dito naman tayo sa Philippines. Ano Philippines? Guys. Pansit. Yan. Sasagkat. Kapag nadaan kayo sa Cotabato City, doon ko in-order itong food na ito sa Rebecca Cuisine, Rebecca Buffet. Meron din silang Rebecca Driveway. Ilalagay ko yung picture nila dito. Kapag naisipan yung madaan dito sa lugar namin, at least alam nyo kung saan kayo. Saan kayo dadalhin o saan kayo pupunta na nagugutom kayo. Yan, punta kayo dyan sa Rebecca. Dahil ano sila eat all you can din. And then buffet. Sarap. Approved. Sarap ang Korean chicken. Sarap ang Korean chicken. Shout out sa iyo, Ma'am Rebecca. Ang sarap daw po. Try natin yung chicken at saka yung palabok.
silang maging combination. Masarap. Oh, puto lang And, itlog. Diba? Hindi nga ako nakapunta ng Korea, pero para na rin ako nakapunta ng Korea. Dahil sa Korean chicken! Ang sarap ng combination ng Korean chicken and palabok. Pwede silang i-combine na food. Wow! Ang Korean chicken, crispy talaga siya, guys. And then, medyo matamis-tamis. Parang siyang may honey. And, ito masarap talaga siya. Try nyo. Pag nakapunta kayo dito. Mag-try mo na ito. Ikaw rin. Or kahit naman sa ibang resto, malamang meron din dito. Masarap siya, guys. Ito, masarap po siya to. Sarap. Masarap siya sa combination ng ano din. So, may shrimp, ang palabok. Kain tayo. Kain tayo, guys. Sarap? So, Sarap? yeah. Sarap daw. Try na ito, guys. Diba? Ang dami ko na natapos din na episode sa K-drama. Kayo, ilang episode na napanood ninyo sa K-drama, katulad ng mga Descendant of the Sun, Crash Landing. Ang Crash Landing, natapos ko na rin yung kanyang series. Pero, may pinapanood ako ngayon yung The King. Hindi ko pala tapos yung kanyang episode. Mami, myself, mami. No way, no way. No way, no way, no way. Ang laki. Sarap, no? Chicken to palabok, to Korea, to Philippines. Diba? Nalaglag. Pangalawa niya na yan. Nag-cut lang kami kanina, guys. Gawa ng naihi si Bella. Ayan. Ayan. So, siyempre, napaka very affordable sa 1 kilo. 1 kilo na siya, yung Korean chicken. And, maraming makakakain din. At pwede natin i-share. Share sa inyo. Ayan. Dali ko ninyo, dali ko ninyo. And itong palabok, ayan. Sulit din yung presyo. And sobrang sarap. At anytime pwedeng mag-PM kayo sa kanila at i-cook nila agad-agad, iluluto nila at pag kinuha nyo doon, syempre mainit pa para masarap, di ba? Kahit malabot ako maubos na guys. Lahat na nene. Na, kapayos tayo. Gato. Sarap? Ay, nakahuli. Nung makapagsalita sa sarap ng Korean chicken. Pagkong ba tayo guys? Tapos sila may guys. Careful. At naiti. Hello people! Hello, goodbye.
animation. Please subscribe to our channel. We made this channel. Hope you enjoy our mukbang. Mukbang from family. If they did do, I will find that. Bye-bye. Bye-bye. Bubble, bubble. Hello, Mama. Hello, Mama. So, ano sabihin sa mga people? Bye! Bye. Thank you for watching! Approve na approve ang food ng Rebecca LOSIN. Thank you! Please don't forget to subscribe to our channel, guys. I hope you enjoyed our mukbang for today, the Korean chicken and the palabok chicken, shrimp palabok. So again, thank you. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to our channel, simpleuniquebellas. Please click our bell button para updated po kayo sa aming mga video. So again, thank you! Bye! And shout out nga pala kay Ann Vlog Journey. Thank you so much, sis, sa walang sawang pag-support mo rin sa aming channel. Guys, subscribe nyo Ann Vlog Journey. Ayan yung kanyang channel at napaka-supportive at shout out sa lahat na lagi nagko-comment sa aming mga videos. So again, shout out Ma'am Ann Journey, Ma'am Ann Vlog Journey. Namo, thank you. Thank you. Ma'am Ann. Shout out to Rubia's family. Hello, Ma'am Marisa. Namo, thank you po. Mami Shy TV. Namo, thank you.